kumusta pa nag-iikot ninyo sir sa campaign natin? So far maganda naman kahit saan ako magpunta. Very warm, mainit ang reception sa atin. Kaya kahit medyo hirap yung takbo kasi para ako independent, no? Mag-isa lang ako, kulang sa pondo. May kasabay pa pero yung ratings ko, yung survey gumaganda na. Top 12 na ako lagi. Tsaka yung pansin ko talagang very warm ang reception, mainit yung pagtanggap sa atin. Kaya magpapasalamat ako lalo na sa Ilocos Norte sa sobrang init na pagtanggap sa akin. Sir, nabanggit mo kanina na ang pinaka-platform mo is sa health po. So ano po ito sir? Ang Universal Healthcare Law is 6 access to good quality healthcare for all Filipinos without a financial burden. Ito yung landmark legislation na kung saan lahat ng Pilipino automatic na member na ng PhilHealth. Sa oras na magkasakit, ang gobyerno ay nandyan para umalalay sa ating lahat. No, lahat ng Pilipino. Ang target natin, maging zero balance billing ang indigents, may hirap, senior citizen, at lalo na ang mga PWD. So, landmark legislation talaga ito, kaya nga gusto kong makabalik sa Senado para mabantayan ko ang implementasyon para sa lalo madaling panahon, maramdaman ito na lahat ng Ilocano, na lahat ng Pilipino. Yes sir, kamusta po yung tulong ninyo kay BBM sir? Well, kami naman ay ako yung hindi part ng unit team sa ngayon, pero who knows, no? Pero kami ni BBM talagang matalik na magkaibigan, kaya nga nung nagkita kami ng isang linggo, talagang tinatanong niya kung paano siya makatulong sa akin. Kaya nga meron kaming picture na dalawa ngayon na lumabas na talagang gusto niya rin ako manalo. Kahapon nga tinawagan niya ako, na-touch ako, talagang tinatanong lang niya kung kamusta na, kung nadala ka o kamusta yung takbo mo. Sabi ko okay naman, maganda. Kaya masayang masaya siya na maganda naman ang takbo natin ngayon. So talagang hopefully kami dalawa ay manalo para magkatulungan kami kasi talagang magkaibigan kami, personal friends beyond politics. Sir, lastly po, mensahe mo dito sa Ilocos Norte at sa buong Pilipinas. Ako po ay nakikiusap dito sa Ilocos Norte. Sana po ay matulungan niyo po ako. Sana masuportan niyo po ako. Ang talagang pakiusap ko lang ay hayaan nyo kung tapusin ko ang Universal Healthcare Law. It's a work in progress. Kailangan ko mabantayan. Siguro kung nakita nyo yung Mariano Marcos Medical Center, malaki na, maganda. Si Senator JB po ang nagdepensa at naglagay ng budget para po sa expansion from 200 bed capacity to 700 bed capacity. Pero sana pag nakabalik ako, yung mga kagamitan o medical equipment naman ang isusunod natin. Kasi sayang mga sinimulan ko na. Kaya gusto ko sanang matuloy at matapos to para mas maganda ang serbisyo sa buong Ilocos Norte. Okay po sir. Kaya tulungan niyo po ako. 22 sa balota, JBRC ito po. Ibalik natin ang good one sa Senado. Mabuhay!